Aman lalo talaga. Wow, man. Si Angga Simba. Atin naman kumustahin ngayon ng mga alaga nating pato. Puntahan natin ngayon. Oh man, ito naman yung mga nakaraang video natin. Malalaki na sila ngayon at overcrowded na tong mga kulungan nila. So napag-isipan namin gumawa ng bagong kulungan. At ito na yon. Ganito lang po ang paggawa ng kulungan ng mga pato, mga kadiskarte. Yung liman dito na eh. Ito narigat mo lang. Niligid ang ako tunay. Lansa. Sukat na kay Aji anay. No niya Aji nay, Aji lata sukatin na. Aka? Wine. Madi dinto hanga mabalingay kabil ko didingnan. Oh. Wala na. Kasla din na may kita na nga tulang. Ay iti ayan natin ayn. Tulang saklang lang. Iti bayan natin nga pistonan. Tulang sak dito ya. Tibker na lang may. Kasana ko mati pistona pa kasi dati iti sango na. Nakapadigsunit ta. Isa ko nakita. Yeah. Now, berat, 2, 4, 8.
Eh. Pau, bangulan. Bangulan. Ha? Bangulan. Ay, okay na. Kayo pa lang idugma dagitaw eh. Ay naapaw. Delikado. Kanimasan na pagpapaling itong tibig-bigat. Kabanbanwagan na. Kabisbistakan na. One down. Two down. Tignan naman natin yung patong. Ano nga ba yung update? Ay tignan natin to. Next project natin na itong gumawa ng ganito. Tignan nyo ngayon. Oh man, malapit-lapit na yan mga kadiskarte. Siguro bukas sisimulan ko na to gagawin. Bitakada. Tama yung lalalo talaga. Ya, yun dan. Ha? Tungkin na nagtangkain. Ow!
garot ako sa tawid sa dalan. La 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 la. Panda. I got broads in Atlanta. Just to the lean the family. Credit card.